Nagbukas na ang tindahan ni Aling Maria. Because you know I go to palengke, palengke. Each morning I go to palengke. Hi! It's me, Aling Maria, and welcome to my channel. At kung bago ka lang sa aking channel, ay mag-subscribe ka na at pakiclick na rin ang bell icon para palaging updated sa aking vlog. And today, gagawa tayo ng jacket dress. Ayan, ang ating jacket dress. Itong mga tira-tirang mga tela ay ginawa kong jacket dress. At hindi lang siya basta sa winter. Pwede din siya sa Pilipinas kahit na umuulan. At madali din siyang gawin, sa totoo lang. Kaya sa lahat po ng mga gusto na matuto na gumawa ng jacket dress, tara, panoorin natin ang tutorial na ito. Una ay kunin ang sukat ng bust, waist, hips, armhole at sleeve length at i-divide ito sa 4. Nakagawa na ako ng pattern dahil tinabi ko ang pattern ng shirt. Mag-add lang ng 8 inches mula sa waistline para makuha ang sukat ng hips at full length. At kortihan ng pa-pencil cut para sa fitting. Yung full length ay depende kung gaano kahaba ang gusto nyo sa jacket dress. At mag-marking sa pagitan ng waist at hips ng pocket ng may sukat na 6 inches at may haba na 3.5 inch sa taas at 7 inches sa baba at kortihan para sa pocket. Ilatag ang tela at padron. Unahin nating ikat ang front. At mag-allowance ng 1 inches sa bottom hem at half inches sa side seam, armhole, shoulder at neckline. At i-trace ang front pocket, same lang ng procedure sa back maliban sa pocket. Sa paggawa ng hood ay sukatin ang batok hanggang noo at sukatin ang neckline at i-divide sa 2. Magsukat ng half inches at mag-marking ng 3/4 at mula 3/4 doon mag-start ng sukat para sa hood at kortihan sa may bandang taas. Tirang retaso ang gagamitin natin para sa part ng hood at mag-iwan lang ng allowance na half inches. Pocket naman ang gagawin natin. Gupitin ang padron kung saan nakalagay ang pocket at another retaso para dito. Gupitin at mag-iwan lang ng half inches for sewing allowance.
At gumupit ng dalawang 9 inches para sa cups ng sleeve. Pasensya na at nabura or hindi ko nakuhanan ang pagtatabas ng sleeve, pero ililink ko na lang sa baba ng description kung paano gumawa ng sleeve. Sa pagtahi ng packet ay in-overlock ko muna yung dalawang side ng packet at i-fold ng 1/4 both side. At i-attach ang packet sa front. I-sure natin na sumunod tayo sa marking para hindi ito paling pag kinabit. Ngayon naman ay i-join ng front and back. I-join ng shoulder at side seam. At i-overlock na natin. Gagawin naman natin ngayon ay ang sleeve. Binastingan ko muna ang marking sa baba para sa paglalagay ng cups. I-side close ang sleeve. At overlock na natin. After ma-overlock ang sleeve ay i-close ang side ng cups. Baliktarin at i-fold. At bastingan ng 1/4.
ikabit sa sleeve, i-overlock na natin. After ma-overlock ay i-attach ang sleeve. I-hem bottom ng may sukat na 1 inches. I-side close ang hood. I-close ang hood kung saan merong curve at i-overlock na natin. After ma-overlock ang hood, ay i-fold ng 1/4 or pantay pata. Ikabit sa neckline. Importante na kunin ang center ng neckline front at markingan para sa center ng front ng hood. At i-overlock ang neckline at armhole. After ma-overlock ang neckline, ay itap ito ng 1/4 or pantay pata. At plansyahin na natin. At ito na ang ating finished product. Lahat ng ginamit ko ay nakalagay sa baba ng description. Any questions and suggestions, just comment down below. Paki-like and share mo na rin ang tutorial na ito. Mag-subscribe at paki-click na rin ang bell icon para palagi kang nanonotify tuwing nag-upload ako ng aking bagong video. And it's me, Aling Maria. Thank you for watching!